So magandang umaga sa inyo lahat mga buddy, no. So it's already 4 in the morning at may narinig akong ingay sa labas kaya nakagising ako. 'Di ba? It's 4 in the morning pa kaya tingnan natin kung sino yung maingay dito eh. Napakaingay kasi. Sino yan? Uy, kawatan! Ay, puta guys. Uy, sayuwa po man. Alas 4 po man. Si Kuya Tio, manday ni. May nagkawatan guys. Kasi maaga tayo ngayon. Kawadi no, akala ko magnanakaw ng isda ni Kuya Tio. Shoota siya. Siya pala talaga, napakaaga pa. Alas 4:30 pa ng umaga. Isda na agad yung inaato pa. What's up mga buddy? It's your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. At sa vlog na to, tingnan nyo kung anong oras pa. It's 4:20 in the morning. Pakahimala talaga kasi yan, gising na ang mga master natin. Like, what? Chambag yun. Himala, di ba? This is first time na nakita kong maaga kaming nagising. Morning people kami. Yung iba di pa natulog. Especially si Alex. Hi Alex, kaway-kaway. Dahil ngayong araw, boss, saan ba tayo? Saan barutan natin, boss? Puntahan na. So, kaya kami maagang nagising kasi ang biyahe sa Hagna to Tagbilaran is 2 hours, diba, Kuya Teo? Almost 2 hours. Kaya, ayan. Maaga kaming nag-prepare. Bossing boss, kay Kape God. Endorse na mong kape, be. Kopi natin lahat. Kopi natin. Hindi to kopi ko, hindi kopi mo. Kopi natin. Dito na kami sa sasakyan at we're going to Hagna, Bohol to buy Kuya Tio's fishes to get pala. To get lang. Kasi guys, nabili ko yun sa Sa lugar. Sa Iligan. Napakalayo pala ng mga isda niya. Nilangoy pa ng mga isda. Iligan to Bohol. Oh, imported. They're swimming in the sea and we're going to get them. Amazing, right? Nice. So kaya mga buddy, sana safe ang aming biyahe ngayon. And let's go! Let's go. Let's go, Ray. Smile kay Ray. Let's go! Diba? This is scripted, guys. Natural lang to na smile. Natural to 100%. This is our sunrise look. This is our sunrise look. Ay, motitor bumod. Good morning, Bohol! Woohoo! Welcome! Nandito na kami sa Hagna. Hagna, Bohol. What's up, Hagna? Good morning, everyone. Boss, tayo na natin, boss. Bossing!
Ano siya? Dito na mga buddy. Dito na yung inaantay niya mga bagong anak. Dito na mga buddy, no? Tingnan natin kung buhay pa ba itong isda niya mga buddy. Buhay pa ba? Dito na malalaman ni Aquaman. Buhay or patay. Loh, tingnan natin kung buhay pa ba yung mga isda na nanglutaw lagi. Hala guys, nalunod. Nalumos. Nalumos. Oh my god, nalunod guys. Nalunod yung isda guys. Nalunod. Okay ra. Approve. Approve. Guys, hi sa Glester, Capuno supporters and medyo Yes, sa lahat ng mga kabady and sa lahat ng mga spammers. Snake Princess and medyo maldito. Ano yung spammer? Thank you so much. Yo. So what can you say about your fishes? Minsan pag tagtayin mo ka, BTS meal. The fishes in the water are still alive. Oh yes, but Damn. merong mga damage pero okay lang kasi natural naman yan na may ganyan pero Pero sana okay. aabot. Sana umabot sa bahay. Pero ngayon saan tayo pupunta ngayon? But ngayon kakain muna tayo ng BTS meal. BTS meal. BTS meal. Kiss. Ng kiddie meal. It's pasta light. Oh, dalawa di ko kabalo. BTS meal. Saya sa ko nag BTS bi. Saya BTS. Di man ko fan good. Di, walit ka BTS dapat mo sayaw ka. Kamuro may mali. Oy, bosa. BTS. Sir, BTS ka, sir. Mo dance lagi ka. Dance line R. Sayaw yung ka, good. Saya jud. Bukas senior dili ka. Oh, ako'y vocal, ako'y magkanta sa imo. So dito ka. Oh, kiss. Staying alive. Kung mo. Oh, sige, BTS man. Sige nga ikaw daw eh. Kaya nag-order man tag BTS, so we must dance the dance moves. Kiss. BTS lang sa kalam. BTS. Bisaya eh, no? Bisaya eh, kung anong BTS. BTS. Ay, mo din na mo. Ano ba ikaw galingong dance moves sa ilo? Ang ano ulam kayo diri ah. Naiiya ka din pala. Medyo konti. Oo, medyo konti. Guys. Tayo sa BTS sir. BTS V dance move gamay lang. Natatay ako mga body. Kita kalibangon bitaw ko tinuod. Ay, kung tanak. Mana ko ma'am. Ay, nagsulti. Oh, Dito lang, siya ka. Mana, excuse me ma'am, pwede malibang sa inyong CR. Ikaw, ingnan dyan ako. Di na siguro kung mananghid no, dito nalibang. Malibang, sila ko magsabang na malibang ko. Ay, nagsaba ha. Malibang na ko ha. A few moments later. Sa sige na og kiyat, magalain na kontiyan. Ba't paglabas mo para kang tinira? Tikit kang lubot eh. Tikit kang tiyan bo. Mura ko gaigit. Tara na, mamatay Ay, na sorry yun. na. Mga babies ko. Nagkaon na yun. Sorry. Sorry sir, sorry. Tara guys, kain tayo, BTS! Tapos yan. Calamari original paper without peanut na sa bagol. Tag 190. Wala na lagi kikuan. Nakay free. Ay, 30 sa buhay. Or 3 to 1. Usap pa, usap. Kani ako paliton. Dako kayo. Yung gipangin na ng isda kaya mamatay na.
Dili man oxygen imong ma-provide carbon dioxide ba? Di man gud gikan sa lungs na ako gikuan. Sige. Sa atmosphere man. Unsaon man nimo? Unsaon? Tabunan bitaw na ako. Sa kayo. So guys, thank you so much for watching this video. Hope you like this video because I like it. Huh? I like it so much. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. Ano sa tubangan ba? Oh, kaloy. So guys, I am Nagnanakaw. I'm medyo malito. Glester Capuno. Yung Alex. sa mga bari kami ito na to ang last word ni Karoy ay last sentence. Word, grabe, last word. Basta din na, last salita na. Palabra de honor. Last sentence. Sa mga bari, hatong sa sunod ngayon, kita-kita na puhon. Peace out. Woo! Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.